Lagas na naman. Oh no! Nakakainis lagi na lang lagas. Isa ka rin po ba sa mga nagtatanong kung bakit tayo nilalagasan ng watch hours? Para po sa'yo ang video na to. Ako po si Monjo JV at naisipan ko pong gumawa ng video na ito para ma-share ko po sa inyo ang natutunan ko po based on YouTube Partner Program, Overview, and Eligibility. Totoo po nga bang nilalagasan tayo ng watch hours ni YouTube? Technically, hindi po tayo nilalagasan ng watch hours ni YouTube. Lahat po ng gained watch hours natin, counted po yun sa public watch hours natin. Not unless meron tayong unlisted, private, and deleted videos. At valid nga ba ang watch hours na nakuha natin? Or tama po ba ang pag-check natin ng watch hours natin? Kung sa YouTube app po tayo tumitingin, well guys, mali po ang pagtingin natin ng watch hours natin. Kasi naka-default po ito or set sa 28 days lamang. Lahat po ng watch hours na nag-gain natin within 28 days, yun lang po ang nakalagay dyan. Kaya nasasabi na naman natin, lagas na naman. Paano po natin makikita ang watch hours natin ng tama? Punta po tayo sa YouTube Studio. Click po natin ang dollar sign para makita po natin ang monetization meters natin or ang status ng ating channel. Kung na-reach na po natin ang 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. So nababago po ito dahil ang nakikita po natin dito ay ang naipon natin in the last 12 months. As long as hindi pa po natin nare-reach ang 4,000 watch hours, nababago po talaga ang watch hours sa monetization meters. But it doesn't mean na nilalagas o kinakain po ni YouTube ang watch hours natin. So para po malaman natin nga ba hindi kinakain ni YouTube ang watch hours, i-check po natin sa analytics po natin. Punta po tayo sa YouTube Studio, click po natin ang analytics. Kung mapapansin po natin dyan, mababa ang watch hours natin kasi nakaset nga po yan sa 28 days lamang. Kaya ang gagawin po natin, papalitan lang natin ang coverage date po niyan na makikita po natin sa kanan. Papalitan lang po natin ng lifetime. And as you can see, lahat po ng watch hours natin noon up to now, nandyan lang po. Question. Pero tama naman ang pag-check ko ng watch hours ko. Bakit yung live ko hindi pumasok? Well guys, gaya nga po ng sinabi ko kanina, valid nga ba ang watch hours natin? So bago po natin pag-usapan ang valid and non-valid public watch hours, alamin po muna natin ano po ang watch hours and public watch hours. Ano nga ba ang watch hours? Ito po yung haba o oras na pinapanood ang video natin. Ano po ang public watch hours? Ang public watch hours, ito po yung watch hours na nag-gain natin sa upload nating video that we've set public. Pero take note, not all watch hours counts towards YouTube Partner Program. May mga possible reason kung bakit hindi po valid ang watch hours natin. Number one reason kung bakit non-valid po ang watch hours natin. Dahil private videos, unlisted videos, deleted videos. So lahat po ng nag-gain nating watch hours doon, mawawala sa public watch hours natin. So para maibalik po yun, kailangan yung unlisted and private videos natin, ipapublic lang po natin. Videos played from stories and shorts video shelf. So pag-usapan po natin dito, ano po ang pinagkaiba ng shorts video sa short normal video na in-upload po natin.
May mga nagsasabi po kasi na mag-upload ka ng mahabang video kasi kung wala pang 1 minute yung upload mo, hindi siya counted sa public watch hours. For clarification lang po, kapag ang video natin in-upload natin sa normal video or sa YouTube mismo, kapag pinanood yun, counted po yun as watch hours. At sa shorts video naman po, kapag ang shorts video natin ay pinanood sa YT Shorts shelf, hindi po counted yun sa public watch hours natin. Pero kapag pinuntahan po ang channel natin, pinanood ang shorts video natin, sinadyang panoorin ng viewers natin, pasok po yun sa public watch hours natin. Sa tanong po na, nag-live naman ako pero hindi pumasok sa watch hours ko. There are times na hindi nakakount yung live po natin. Kasi po minsan, ang live natin sobra po ng 12 hours. Kaya nga po minsan mga nagtatanong, ilan ba dapat ang oras ng pagla-live? Po nire-recommend ko na 11 hours na lang po yung maximum nyo. Kasi po, okay lang naman ang 12 hours, kaya lang minsan baka lumagpas pa, sayang lang din po. At minsan po, delay ng 24 to 48 hours ang pag-update ni YouTube. Kaya po natin nasasabi na nalalagasan po tayo. Hindi po totoo na nilalagasan po tayo ni YouTube. Views and watch hours is somewhat relevant. Mas maraming views, mas marami po tayong public watch hours. Ang public watch hours natin, sa atin po yun. Hindi po totoong nilalagasan po tayo ni YouTube. Maliwanag po ito guys, sana po ay nakatulong po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood sa video ito. Hindi po ako expert, marami pa po akong hindi alam sa YouTube. Pero gusto ko pa pong matuto, kaya samahan niyo po akong alamin, basahin, intindihin, para po maiwasan ang haka-haka natin. Kung may questions, suggestions, corrections po kayo, feel free to do so. Yun lang po guys, maraming salamat po, God bless.